Guys, so I did it, guys. I did it perfectly. I perfectly cooked our crispy pata. Ayan mo, guys. Wow. Tingnan nyo. Dahil sa sarap, ito na lang natira sa aming crispy pata ni Vince. Dalawa lang kaming kumakain, ha. Okay. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my video. Hello po sa inyong lahat. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back sa another video, another cooking with Joyce Alvior. So, welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. So, isa na naman pong napakasarap na pork recipe ang i-prepare at iluluto natin for today. I-share ko for today. And ito po ay hindi or paniguradong hindi tatanggihan ng lahat. Ito ay ang crispy pata. So, napakasarap po ng crispy pata, pero hinay-hinay lang po tayo sa pagkain nito. Lagi pong bilin sa atin na always in moderation. So, i-share ko po sa inyo ang aking version ng crispy pata. I-prepare, what I mean is, ang first step po for the preparation ng masarap na crispy pata ay, please watch this. Okay guys, so this is our first step, how to prepare our crispy pata. So ito po yung pata natin, ayan. So make sure po na, linisin yung mabuti. And then, sa palengke, kay Manong, nagtitinda ng baboy, pakat nyo po siya. Sabihin nyo lang na, pang crispy pata para sila nang bahalang mag-chop. So, ang ganda po ng pagkaka-chop ni Kuyaw. Ayan. Okay. So, first, yun nga, ang first na gagawin po natin is papakuluan natin itong pata hanggang maging tender or malambot na malambot. So, maybe 2 to 3 hours, okay na siya. So, ang ating pong ilalagay sa ating pagpapakuluan or ang pampalasa po natin ay of course, bawang. So, mas maraming bawang, mas masarap, mas malasa. And then, meron tayong star anise, then ground pepper, and then meron din po tayong bay leaf. Or sa Tagalog, ano to, Vince? Laurel. Laurel. Dahon ng laurel. And then, of course, meron din tayong magic sarap, pampalasa. So, option lang po ito guys, pero ako maglalagay ako ng magic sarap. So, irarab ko itong magic sarap dito sa ano natin. Pata. Rub natin. And then, dito din sa kabila. Ayan, no? Maganda yung nabili naming pata ni Vince. Malaman. So, lagay natin yung pampalasa natin. Or kung ayaw nyo maglagay ng magic sarap, you can put salt. Ayan. So, okay guys, ilalagay na natin ang ating bawang sa ating kawali. So, mga, siguro, more than 1 liter of water. So, depende po sa inyong pagpapakuluan. And then, put the star anise. Pamintang buo at saka yung bay leaf. And then saka nyo po ilagay ang pata. Ayan. Then pakuluan nyo po for a few hours hanggang maging tender. So, takpan natin siya guys. So, once na malambot na siya, i-cool down natin and then ilalagay sa ref overnight. And then, saka natin siya i-fry.
Okay? So, bahala ka ng lumambot. Bye-bye! Okay guys, so ito na ang result ng ating pinakuluang crispy pata. So, binoil po natin to for about 2 to 3 hours. So, kailangan po tender or malambot po ang ating crispy pata before we fry. So, tingnan nyo po oh. Yan. Okay? So, after boiling po, nilagay ko po ito sa ref overnight. Kasi po, sabi nila, mas crunchier ang ating crispy pata if you cool down after boil and then put in refrigerator or i-freezer po natin. So, i-try nyo po yun kasi mas crispier siya at mas crunchier. Okay? So, after that, i-rub po natin ang ating crispy pata sa pepper, salt, and sa akin po, Oyster. Oyster sauce. So, kung wala po kayong oyster sauce, you can rub soy sauce. Soy sauce pong i-rub natin sa ating crispy pata. Okay? So, rub natin ang ating crispy pata sa oyster sauce. And, on my right side guys, pinapainit na rin natin ang ating oil. Ayan. So, rub lang evenly. So, sa kabila naman, so, nirarab po natin para mas malasa. At, of course, may kulay din siya. Rub naman natin siya sa pepper. Lagyan natin ng pepper. And then, next one guys is salt. Naglagay tayo ng salt. Okay. Okay guys, so after natin marub ang ating crispy pata para mas flavorful. And by the way guys, tingnan nyo sa labas, medyo maambon. Andito kami sa aming tiny garden. So medyo maambon po sa labas. And mahangin. Yan. Hangin. Yan. Hangin. Yan. Okay, Vince, can you help me check kung mainit na ng ating oil? Thank you. Ayan, so kung mainit na po ang ating oil, so make sure na na maraming oil para mas maganda ang pagkakaluto ng ating crispy pata. Okay? So it's time to fry our crispy pata. So let's put now the crispy pata. Careful lang guys. Ayan. Okay? So takpan natin para hindi tumalsik. Patakpan ulit din. Thank you. So guys, make sure na in moderate heat lang din. Kasi pagka medyo malakas yung apoy, may tendency na masunog ang ating crispy pata. Madaling masunog. So in moderation lang po yung heat. So tingnan-tingnan na lang po natin. Okay? See you later! Okay guys, so ang secret ng mas crunchier at crispier na crispy pata, wisikan natin siya ng tubig while in frying. Okay? So, careful lang po sa talsik. Ayan. So, wisikan natin. Wisik, shower muna. Ayan. Okay, and then, takpan ulit natin. Okay guys, so, i-check na natin ang ating crispy pata, pero naririnig ko tumatalsik, so, our tip, patayin muna ang ating kalan para mas safe kasi masakit pag natalsikan. Okay? So let's check. Ayan, tumatalsik pa. Ayan. Okay, so balik na rin natin guys. Be careful. Ingat. Ayan. Okay. Okay.
So, bisikan ulit natin ng tubig para sa other side naman, malagyan ng water. So, be careful lang din guys sa apoy. So, ngayon nakapatay pa yung apoy ko para hindi kumisip. Okay, so see you later. Alalay lang po sa apoy. Okay guys, I'm back! Hello! So, kilala niyo po ba ang mask na to? Nakamas ako, hindi dahil sa corona, kundi dahil sa talsik ng ating crispy pata. Ayan guys, tignan niyo, after few minutes of cooking our crispy pata, hindi natin minadali ang pagluluto. Ayan. So, crunchy. So, crunchy na. Okay na to guys. Ayan. So, patayin na natin ang apoy. Baka tumalsik. And then, pwede na natin hanguin. So, sa pagluluto guys ng crispy pata, kailangan nating lutuin na mabuti. Huwag tayong magmadali. It takes time para mas masarap. Ma-achieve natin ang crunchiness. Okay? Okay guys, ilagay natin dito. Ayan. Okay, yummy. Okay guys, so as I mentioned, ito na po ang ating finished product, ang ating crispy na, crunchier pa na crispy pata. Ayan. So sa pagluluto po ng crispy pata, huwag po nating madaliin. Kumbaga, it takes time para maka-crunchy natin. Ayan. Ayan. So nag-prepare na rin po ako ng ating sausawan, toyo, with sibuyas and sili. At meron din tayo ditong talong na may kasamang kamatis at bagoong. Wow! Okay? So, isang tip guys, para ma-achieve po natin ang crunchier at crispier na crispy pata. So, in moderation heat po, lakasan din po natin pagka nabaliktad na side by side. So, siguro sa pagluto po namin ni Vince ng crispy pata, 6 times namin na binaliktad side by side ang ating crispy. Okay, so it's tasting time guys. So tingnan natin sa balat. Kung makikita nyo, super lutong oh. Maririnig mo yung lutong. So, hinay-hinay lang sa pagkain ng crispy pata in moderation para hindi tayo ma-high blood. So, dip sa ating sausawan na napakasarap. Narinig nyo guys, lutong. Sarap. Napakalutong yung ating crispy pata. We prepared it with love and passion. Kaya natin na-achieve ang ating napakalutong na crispy pata. Niluto natin hindi madalian, kundi hinintay natin yung tamang oras, tamang pagluluto. Isa pa guys, yung laman naman, sausaw ulit natin. And then,
malambot ang laman. At wala kang malalasahang lansa ng ating crispy pata. Okay guys, so sa crispy pata po, ang signifying factor po dito is the crunchiness, the crispiness ng ating pata. And of course, yung lasa. Kaya, mas maganda kung marami tayong mga spices na nilagay sa ating crispy pata. So, sana po matry nyo ang aming version ng crispy pata, but I know na may kanya-kanya po tayong version, but if you achieve the crunchiness and crispiness ng ating crispy pata, we can say, or I can say na satisfied, good ang ating preparation, the best. Okay? So, thank you guys for watching, and sana po, again, matry nyo ang aming preparation, ang aming step-by-step preparation, how to cook our crispier and crunchier crispy pata. So, thank you po for watching. Bye for now. Bye! Kakain na kami. Hindi ito matatanggihan ni Vince. Bye-bye!